Ayan guys, bumili ako ng faucet. Ito yung faucet namin pangit eh. So ito, i-unboxing natin. Yan na siya nakakabit. Wow! So nice. So ayan siya guys. Nakatali pa siya. Faucet lang yan ha. Ano pa? Nakabuhol. Meron pang lalagyan. Nakabag pa siya. So guys. Nakabag siya. Tanggalin natin sa bag. Sorry, wala na taga-video. Ayan siya, wow. Yan ang faucet. Ito yung litin niya. Laki yata. Mahal yung faucet. Yan. Yan guys. Papalitan natin yan. Ako na magpapalit. Okay guys. A few moments later. Yan na siya nakakabit. Guys, ang kinabit natin ng faucet na ang galing. At dalawang klase siya. Isa dyan. Isa yan. Saka yan. May hose po siya. Pwede mo hilahin siya. Hilahin mo siya. Pwede mo paglinis ng ganyan. Tapos babalik yung ito. Okay guys, thank you for watching my video. Thank you for everyone. Okay, hanggang dito na lang. Bye-bye. Sorry, it's DJ.